tidakon mahaposya kay so nahira tidakon ni duwan sa maposya isadok por tiglo rak man kamadok. Mahaposya hindi makakabuha iyo ang katulungan sa tugusan ang kapalaan ito ng kapang. Mahaposya Jesus Christus ating magkakabuha sa sarili di natin umulis sa kanya nagagaling sa ito ni Pagmania at sa mga. Inuruhata